Hi! Hello mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and reminder ko ang pan-camera vlogger na nagsasabi maniya maging Kapampangan. Just for today's video mga kapatid, tayo ay pupunta sa San Luis, Pampanga na kung saan may nagaganap na Lenten exhibit. Ayan, so before kasi parang nakapag-vlog na rin ako doon ng Lenten exhibit. I think for how many years na rin yun? 2020? Pandemic ata yun or before pandemic? Tapos ngayon, ayan, so na-invite na naman tayo na mag-vlog doon. Ayan, so nakapag-vlog tayo dyan sa San Luis, Pampanga. And sorry nga pala sa vlog kong isa, yung about sa Guagua, ayan, na Lenten exhibit, kasi parang na-move ata yung sounds. Hindi masyadong naintindihan yung vlog ko dun sa una. Pero kapag kasi siguro mga 2 to 3 minutes ng panonood, mawawala na yung sounds. Kasi parang na-move ata. Ewan ko ba? Masyado na ata akong antok. Na-move ko yung ano. Ayan, so thank you so much po, ayan, sa pag-welcome back ulit sa akin na mag-vlog. And I hope marami talaga tayong time para makapag-vlog ulit tayo. Lalo na ngayong Holy Week. Ayan. So, samahan nyo ako hanggang dulo at panoorin po ninyo ang video na ito para makita po ninyo yung naganap na Lenten exhibit sa San Luis, Pampanga. I think hanggang Lunes Santo, bukas. Hanggang Lunes Santo yung kanilang exhibit. And siguro magpe-prepare na sila para sa mga prosesyon. Ayan. So, panoorin mo hanggang dulo mga kapatid para makita nyo kung gaano kaganda ang mga lumahok sa Lenten exhibit ng San Luis, Pampanga. Thank you so much po. God bless us all. Again, it's me, January Lee, and I'm one of your Kapampangan camera vlogger na nagsasabing maniya maging Kapampangan. And don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jessie Samson. JHESSIESAMSON. Then add me to my Facebook account, of course, January Lee. Then subscribe din kayo and like and share din po kayo dun sa isa kong YouTube channel. It's me, January Lee. Ayan. Thank you so much po. God bless us all mga kapatid. Giving our best in our own and living the results of that. We also pray for our environment, family members, relatives, and friends who have. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. In the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Jesus Christ, Have mercy on us. Immaculate. They have taken the Lord out of the tomb. Peter then came out with the other disciple and made them toward the tomb. When he did not go in, and the other disciple, who reached the tomb first, also went in, and he saw
Vicente. Blackton. Now at the hour of our own coming. That was in the beginning, is now will be forever. Jesus rose from the Kunwari ko mga kontra. Oo, bakit? Kunwari mga kunwari mga
Pami at ikabanwa, bisang banyilang yumo, datagya kami kayarian mo, di pamintwaning yung mo kay Pisulipan tibanwa. Ikakalanling gadol, doy, kaya kami ngadongin. Ako ni matawag kaya kami nigsala ni Kenon. At tinipa ang matawad ni kami kasala kaya kami. Mga imo kaya paisang gitukso na ikabot ng pamiging sa bilang marong. Amen. Bapo Maria, mipno at igrasya yung ginong Diyos sa suketa. Noon kakarisang lang babayan mo niya pa naman, imbungalikan siya mo Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mo. Amen. Ligay king pa, ligay king anak, ligay king Diyos, Espiritu Santo. Sa Pinoy sa siya, ligay, ba't di ka mamulan ngayon kapilan na ng dapat sinalanaga. Ginong Jesus, di pa ako kikrus at di pasubian niya. Makariwan kami. Habang imbangkir ko kaya iya marunod, ikalagawa ko naman sana kapurian kaya yaman iyo. Kiparaiso ang bebo, manatili sana ng lubos, talatanda mo po. King Mapel na